what's up? This is Jan again. Welcome to my channel. Sa mga baguhan pa lang dyan, don't forget to subscribe my channel. Just click the subscribe button below. At syempre, huwag kalimutang i-click na rin yung bell para maging notified ka sa lahat ng mga videos ko. Ayan guys, as of now, nasa bukid po tayo. Wala pong internet connection dito. Wala ding signal. May kuryente dito pero walang signal. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung bahay namin dito sa bukid. So itutur ko po kayo. Yung bahay namin dito sa bukid guys is mga 30 minutes from Barangay Jatagon. 30 minutes po yung biyahe niya. Papunta dito at saka pababa. Yung biyahe na. So itutur ko po kayo ngayon. Ipapakita ko po sa inyo yung bahay namin dito sa bukid. Let's go! Ayan guys. Nasa loob na tayo ng bahay namin sa bukid. So as you can see, may 4 pong rooms. Nakabukas lahat. Ayan guys, tingnan natin dito sa loob kung anong laman. Dito guys, isang room. Yan, madilim. Dito rin. Ayan. Tapos may 2 ding room sa itaas. So, aakyatin natin. Let's go. Ayan guys, this is pangatlong room. Wala pong nag-occupy dito. Ayan guys, wala pong nag-occupy. Wala pong natutulog dito sa sarap po natin. Dito, meron. May nag-occupy dito. Papasukin po natin. Ayan guys, may mga borders po kami dito. Yung mga pamangkin na kahit dito natutulog. Tsaka dito guys, dito yung terrace. May terrace po dito. Ayan. So madami pong ano. Ayan guys. Ayan. Baba na tayo guys. Kain tayo guys. Ayaw pa pila sir. At saka dito guys, ipapakita ko po sa inyo. Dito banda yung kitchen. So as you can see, yung kitchen namin, dirty kitchen. Kasi walang ano dito, so dirty kitchen kami. So, yung ginagamit sa pagluluto is kahoy. Kahoy dito. Ayan. Ang buhay dito sa probinsya. Tapos dito naman banda yung lababo. Lababo. Tapos dito banda yung CR. Naka-close kasi may nag-CR. May nag-CR. Tao po. Oy! Pa-CR nga. Oh, sige sir. Tao po. Ay, makita nyo ang puwit ko. Bakit parang ang dilim dito? Madilim talaga guys. Tao po. Wag po. Sisilipin natin guys. Makikita natin Ay, yun. makita nyo ang puwit ko. Ayan guys. Naka-close po yung CR kasi may nag-CR. Ayan, may kumakain. Kasi itutur ko na po kayo dito din sa labas mismo. Labas ng bahay. Ayan, motorcycle. May motorcycle. Ayan, buong bahay. Dito sa gilid. Ayan guys. Sa gilid. Bahay namin. Ayan, tiris. Tapos dito rin. Ayan, may mga nilaban. Dito rin. Bahay namin sa bukid. Ayun. So let's go. Ayun guys. Yun ang buong bahay namin. Ayan si nanay hahampas ng mga damo. Make a cup of coffee for your head.